Hello! Kumusta na naman kayong lahat? Ito, bibigyan ko kayo ng tip sa pag-fold ng fitted sheets. Kasi yung may ibang kakilala ako na nahihirapan silang magtupi ng fitted sheets. So, ganito lang siya. At isa pang tip, pagkatapos ninyong alisin yung inyong mga laundry sa dryer, habang mainit-init pa, tupiin nyo na para hindi nyo na kailangan pang planchahin. So, ganito siya. So, tingnan nyo kung alin yung mas mahaba, mostly yung sa side, kung queen or twin. Pero kung king yung inyong tinutupi, it doesn't matter. So, kuhanin ninyo ng dalawang end nito, yung inside niya, pagsamahin nyo. So, pagsamahin mong ganyan, and then, iunatin mong siyang ganyan. Tapos, dun naman sa kabila, hanapin nyo ulit yung sa ilalim, yung other side niya. Tapos, ipa-partner mo rin siya. So, ganyan lang. At, ganun din ang gawin ninyo. Unatin. Tapos, ngayon, yung dalawang pinagsama ninyong inside out, pagsamahin nyo ngayon ulit. So, ganyan. Tapos, pag ginanyan mo siya, yung straight line dapat itong edge niya dito sa kabilang side. So, ngayon pagka tinupi na natin, pagsamahin mo yung dalawang side na kung saan, ayan, nawala yung ano niya. Yung may garter or yung may elastic, tapos mo siya, kung itoking itong ulitin ko, parang hindi nakita doon. So, ganyan siya, i-straight mo, tingnan mo yung gitna, saka mo tupiin ulit. And then, yung dito sa ilalim, yun ang, so ngayon itupi ko siya ng tatlo. So, ayan. O, diba maayos na? Ganun lang kadali. Mabilis lang. So, para hindi mo na siya kailangan pang planchahin habang sinufold mo, ini-straighten mo rin at the same time. So, yung pagtupi ng punda, kailangan minamasahe natin yan para nai-straighten. Para hindi mo na siya kailangan pang, unless ngayong amo nyo is talagang nire-require niya na planchahin yung kanilang bed sheets. Pero yung amo ko, hindi naman. Kaya lang, ako bilang gumagawa, mas satisfied ako sa gawa ko kung maayos-ayos naman, di ba? Hindi porket hindi nila ano ba to? Hindi porket they don't mind, basta-basta na lang, di ba? Kaya ayos-ayosin din natin yung ating mga work para syempre pag nasiyahan sila sa ating mga trabaho, malay nyo, may mga bonus tayo sa Pasko or sa birthday natin or may raise sa salary. Hindi natin alam. Kaya pagbutihin yung ginagawa natin, ha? So, ganito. See? Hindi mo na kailangan planchahin kasi kagagaling lang ito sa dryer. Unat siya. Gawa ng heat doon sa dryer. Although, nag-cool down na siya,
Kaya lang, syempre, mainit-init pa. Kaya straight pa siya. So, ito, alam ko, karamihan sa inyo, I'm pretty sure na mas magaling pa sa akin magtupi or whatever. Siguro sinasabi nyo, ano ba yan? Alam na namin yan. Bakit mo tinuturo or what? Pero, may mga iba, hindi talaga alam. Kaya maganda na i-share natin yung ating mga knowledge para nang sa ganun, lalo na yung mga bagong salta sa abroad, or mga anak na inuutosan ng nanay na magtupi para at least meron kayong bagong kaalaman. At i-share nyo rin sa inyong mga kaibigan yung mga videos ko na kasi marami pa akong i-upload. Wala lang akong time dahil busy ako sa work. Eh, syempre, kailangan ding unahin muna natin yung work kaysa yung mga video. May time sa lahat. Sabi nga, kaya, yan. Pag, nakakatulong din yung ating double chin. Ayan, ganyan. Ganyan lang. Ewan ko sa inyo, pero I'm happy kung yung gawa ko is, you know, I'm satisfied myself. Yung ako mismo masasatisfy, hindi lang yung amo ko. So, eto siya. Natapos na nating tupiin. Pwede nyo nang isulan doon sa cabinet or sa drawer na pinaglalagyan niyo ng beddings ng amo nyo. So, ayan, maayos na. Hindi mo na kailangan pang plansyahin. Yeah, eto na naman, isang tip na sana'y makatulong sa inyo. Encouragement sa inyong lahat. Nakatingin man ang amo nyo o hindi, gawin pa rin natin ang ating best. So, 2 thumbs up. See you next time. At sana nakatulong sa mga kagaya kong naninilbihan. See you.